Yo! What's up mga kapare ko? Another episode tayo dahil ngayon ay tagdalupingan. So magkakabit tayo ngayon guys ng pangke para manghuli ng dalupingan. Medyo umuulan na. So siyempre kasama natin si Baluka. Hey. Raida. And hey. Si Kernel. So siyempre ang inyong lingkod si Pare Koy. So let's go! May malagpadok. Guling at walang sakto. So yan guys, dito na kami ngayon sa mag-asawang bato. Kami makakabit ng pangke. Wow. Anong sabi mo? Pasipat yun. Ano nga? Ano sa sarili mo? Ano ko sa'yo? Direk, pampasipat yun. Saan? Pampasipat yung lulit. Naroon na si ano? Naroon na si... Papasaan na ba? Papasaan? Hindi nga. So guys, tatawid tayo. Tawid tayo. Gawa mo. Ayan. Parikoy. Ay! Yes. Team Parikoy. Puso. Yun eh. Hey. What's up? What's up, man? Nilalamig na. Yung gustong hawak ng camera at ako'y maano, ganyan. So ito guys, kami sa mag-asawang bato. Kakabit natin ito ngayon. So time check 4 PM. Kakabit natin ito. Dalawang lambat o tatlo. Meron pa palang isa. So bukas na umaga papandami naman natin. Bukas magkakaalaman kung mayroong huli, pero meron yan. Kayo, okay lang kayo? Okay. Okay. So yan guys, unang pangki or unang lambat. Mayroon. Sige. 1, 2, 3. Sige, go. Tuloy go. So to guys, pangalawang pangki, pangalawang lambat. Ayan. Hey. Mag-iihi yan. Siyempre, ba't kailangan pumunta ka dyan? Alam mo ha? So pangalawang pangkian guys.
lambat. So doon sila pupunta. Lamig na yung dalawa. Nilalamig na oh. Tama pa. Oh, medyo maulan lang po ang aming pagkakabit ng pangke. Sana naman hindi bumaha dahil may posibilidad na maanod yung aming ikinabit na pangke. Bumaha. So ayan, bukas guys, maga, pandawin natin. So pwede na po kayo, nakapayong tayo dahil lumabasa yung ating camera. Ayun yung dalawa, nilalamig na. Lamig yun. Ayun sila oh. Ayos na, Christoph. Ayos. So, 3 pangki. So yan guys. Kuha tayo ng ubod ng tibanglan. Medyo ginabi na tayo. So, yun. Kasi yan sa mga ulam dito sa bundok. Ubod! May lumpia wrapper lang ano. Hindi ba yan doon? Sa lumpia wrapper? Patingin nga niya, Nani. Maliwanag ka. Oh. Ito guys yung ubod niyan. Anong ginagawa? Ba't mo ginaganon? Ano yun? Laki guys, oh. Oh, di mo. Ah! Kawasakat na gano'n yun. Oh, naray! Ay, maputol na. Oh, malambot na. Malambot na, malambot. Yan. Pinatigas tayo. Yan, ito guys yung ubod ng tibanlan. Yan. Okay. Yan, ayos. Ito, tibanlan. So, hanap ulit tayo. Medyo ginabi na kami mga idol at maulan dito sa ilalim ng gubat. Kaya madilim-dilim na. Yan. So yan guys, pang-apat na natin yan na ubod. Yan ang ating ulam ngayong hapunan. Ito lang po yan sa bundok makukuha. Sarap to. Kahit walang bangot ano, basta ginisa ano. Uy, masama yung ano. Sama ang laman. Ano? Yun. Okay. Good. Ayos. So, kain tayo. Ito na yung ubod ng tibanlan. Kain tayo ng karito. Pare ko, ayan na. So kagabi ay nagkabit tayo ng pangki dun sa mag-asawang bato. So ngayon guys ay papandawin naman natin. So, siyempre kami lang ngayong 3 dahil maulan. Sobrang lakas ng ulan. Sana nga hindi binaha yung pangki natin. So siyempre kasama lang natin si Christoph. Si Kernel. siyempre si pare ko ay ayan. So tara, let's go. Nakapayong ulit tayo dahil para sa safety ng ating camera. Ayan. Guys, ayan, malapit na tayo. Dito na tayo sa mag-asawang bato. So dito tayo dadaan ngayon dahil hindi tayo pwede magtawid-tawid doon sa tinawidan natin kahapon dahil baha yung ilog. So sana hindi naanod yung ating lambat. So hanggang ngayon, magdamag na nag-ulan, hanggang ngayon maulan pa rin pero hindi na gaano kalakas. Ayan. So kung natatandaan nyo guys, itong lugar na to, dito kami nag-shoot nung aming mga acting workshop. Ayan o. Dito yun sa mag-asawa. Baha nga! So yun nga guys, sana hindi naanod yung ating
lambat or pangki. Dahil lumaki ang tubig. So kung tatandaan nyo yung kahapon, malinaw pa yung tubig kahapon. Ayan oh, sobrang labo ngayon. So sana lang hindi na naanod. Dahil sobrang ano oh. Ayan, nakikita nyo kung anong kulay ng tubig. Magdamag tayong inulan. Tatlo yung kinabit nating lambat. Ayan oh. Sobrang ano niya, ang baha niya. Lumaki yung tubig, saka wala na yung ano dun oh. Yung buhangin oh, tabunan na ng tubig. So yun nga guys. So, sana lang. So siguro sila na lang yung tatawid mamayang dalawa para kunin kung andyan pa man. Sana andyan pa. Nandyan pa man yun, pwedeng expected natin na yung lambat is magbuhol-buhol. Yun ang magiging epekto. Ayan. Sana yung nandito banda nandyan pa, ano? Ano sa palagay nyo? Malalim. Ha? Ano sa palagay nyo yung ano, malalim? Malalim siya. Malalim. Kahapon malalim din naman ah. Ano sa palagay mo yung nandyan ay hindi nalunod? Nakatali ba yun nandyan? So tatlo guys yung lambat na, nandito yung isa. Nandun yung isa, nandito yung isa. So laki na pinagbago, malalim na. Malabo pa. So paano? Good luck na lang, ingat na lang kayong dalawa. Kaya ba? Kaya? Kaya ano? Matawan ko. Kirnel, kaya? Kaya. Ikaw, Kristo. So ayun guys, good luck. Sila lang yung lalangoy. So for the safety, dito lang tayo. Pero kukunan natin ng video yan. Don't worry, makukunan natin yan ng video. So, sa ngayon guys, malabo pa naman. So, ano, ingat lang, ingat. Ingat lang tayo. At Tagapalakpak lang ako. so, ayun, si Kernel ang babanat. So sana sana andyan pa yung pangki, no? So lalangoy si ano, ayan. So live po yan, live masasaksihan niyo ang paglangoy ni Kernel. Ayan po, habang binabaybay niya ang ilog ng mag-asawang bato, patungo sa kabila. Ayan, makikita po natin na inaanod na si Kernel. Huwag kang lulubog. So ayun, si Kernel. Ayun na, kabila. So, very easy dahil ano, dito ay mga veterano ng mga tao dito para sa paglangoy. How about you, Christoph? What is your planning? Kulay gratis. Kulay gratis. So, hindi ka lalangoy. Palakpak ka lang ha, mag-cheer ka ha. Ayan si Kernel guys. So, ayun. So, mamaya natin malalaman kung may huli. Actually guys, ang plano ko dito is ano, kung malinaw ito, lilidipin sana natin yung pangki para makita natin yung huli. Daming layak. Ayan o, pinapantaw na niya yung kinabit natin kahapon. Ayun o, may namuti. Sana hindi dahon. Ha? Ngayon pong kasalukuyan ay umuulan. So ando pa rin si Kernel sa kabila. Nahanap niya yung isa. So ayun guys, nagsuot si Kernel ng antipara. Akala naman niya may makikita siya sa ilalim. So yun si Kernel, kinakapa niya yung lambat dahil di makita dahil madilim. Ay madilim. Malabo yung ilog. Ngayon ay audience lang, ay sa tagapalakpak. Pag nahuli palakpakat, nahuli naman tayo. Malamig. Malamig. Kaya. Ayun si Kernel. So yun guys, 5 minutes na tayong 5 minutes na naghahanap si Kernel ng lambat natin. So ito yung sinasabi ko, may posibilidad na pwedeng naanod yung lambat, pwede rin namang andyan. So dalawang lambat pa yung hinahanap niya.
Nakakaisa pa lang tayo. Guys, nagsinyas na si Kernel na wala daw yung isang lambat. Ayan, yun yung sinasabi kong posibleng mangyari pagka ganitong nagbaha. Medyo nakakalungkot yung pangyayari, umuulan na naman. So mukhang nawala na ng pag-asang maghanap si Kernel. Ayan, bit-bit na niya yung sako. So isang pangki lang yung nakuha natin, pero makuha pa natin yung isa. So sige pa rin siya. Ano yan, matyaga si Kernel. Ayan guys, mukhang nawala na ng pag-asa si Kernel na hanapin yung yung dalawang lambat. So talagang ayun yung nakakalungkot. Yun yung nakakalungkot guys, dahil isa lang yung nakuha niyang lambat. Yung dalawang mahaba ang nawala. So ayan na si Kernel. Buwis buhay guys yung ginagawa niya dahil baha yung ilog. So ayan na si Kernel. Ayun. So malungkot na balita. Isa lang yung ating nakuhang lambat. So yung dalawang medyo bago pa, wala. Yung luma ang nakaligtas. Wala. So ang tanong, may nahuli ba? Wala. May laman yan, wala. Nagpulupot na So pagod si Kernel, ayan namumutla. Ay. Ano? Buhol la? May huli naman sana. Ha? Saan? Tingin. So namumulupot, hindi makita kung may huli, wala. Daw. Wala yan. Ay, wala. So puro layak dahil binaha tayo guys. So ito ganito yung isda guys yung huli natin Ayan, may isang nakasalang Ganito guys yung huli natin. So ang problema nga di natin naasahan na umulan ng malakas. So dama yung dalawang pangki natin, lambat. So nawala na. So ayun yung masaklap. Ayan, so maulan pa rin ngayon. Si Kernel ayun mukhang siyempre nakakapanghinayang. Ano masasabi mo, Kristo? Sayang. Sayang So, sobrang sayang. Anong masasabi mo, Kernel? Ano? Walang ating lambat. Wala ko, di uulan kahapon. Marami namamatay sa akala ay. Okay lang yan. So, di natin naasahan kasi gumanda naman ang panahon. Pero nung gabi ay... Saka lang, pagbaba ko, hanapin ulit. Nandiyan pa kaya yun? So, hanapin pa daw natin yun. Nandiyan lang yun guys. So, sa ngayon, di natin mahanap dahil malabo. Hindi makita kahit may suot siyang antipara. Ayun sa ulo. Nakakatawa nga kanina nag-antipara ka pa labo naman. Ano nakita mo sa ilalim? So, may protective sa mata protection. Ayan. So, paano gagawin natin? Uwi na tayo dahil lumalakas ang ulan. So, hanapin na lang natin Babaw. So, tara. Yun. So, uwi na tayo mga lods. Dahil bigo tayo. Sobrang natin nasahan na bumaha, na lunod, na anod yung... Sana hindi na nandyan lang yun. So, hanapin daw ni Kernel pagdinaw ng tubig. Malapit na kami, andito na kami. Ayan. So, ayun. Kailangan natin mag-move on. So, habang naglalakad kami guys, nakakalungkot kasi alam mo yung expected mo na makahuli ka pero andun sayang, binaha tayo. So, inanod yung ating lambat. Mga pare ko nakarating lang namin. So, andito na kami. Ayan.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.